alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Thank God it's Friday! Ay, parang gusto ko na umuwi. Parang gusto ko na wag natapusin to, pero dahil mahal kita, sige na nga. Anyway, it's a happy Friday, kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to. Ang babaeng takbo ng takbo. Sa isip mo. Your daldalerang atleta, DJ Mara Tony, para sa programang Love Trip. Ayan, ganyan dapat yung mga trip sa buhay. Dapat Friday pa lang mataas ng enerhiya mo. Sige, itaas mo! Ayan, sige, ayan. Iba natin yung mga katawan, left and right. Stretch your body. Ayan, sige na, stretch mo na para naman medyo gumaan-gaan yung pakiramdam mo. Ano kasi sabi ko sa'yo, nakakatanda yan pag lagi ka nakasimangot. Wala kayo maniwala. Ayan, stretch mo muna ang iyong body, ang iyong katawan, ang iyong likod. Iunat-unat. Ay, narinig ko yun, may tumunog. Narinig ko yun, sabi na, naku, napaghahalata ng edad, ay. Ay, tingnan mo yung katabi mo, dali. Ayan, yan. Tulungan mo, nahihirapan ata mag-stretch. Anyway, sige, ako na lang lagi. Ako na lang tutulong sa iyo mag-stretching galore. Yes, ako po ang inyong makakasamang inyong abang lingkod na mahilig sa mga stretching and flexibility like, 3 to 6 p.m. po sa programang Love Trip. Kasama nyo pa rin ang babaeng naniniwalang habang patagal ng patagal, dapat pasarap ka ng pasarap. Diba? Ano? Gusto mo ba yun? Habang tumatanda ka pa, pasyonda ka ng pasyonda, kulang na lang kainin ka na ng uod, be. Anyway, kung may plano ka sa buhay na pahabain ang iyong buhay, ay saktong-saktong iyong programang natambayan. Ako po ang inyong makakasama ngayong Friday and bilis ng panahon. Last one day na lang, February 28. Baka sabihin mo may February 31. Wala talaga, bi. February 28, tapos after nun, March na. Apakabilis! Apakabilis mong tumanda. Ay, hindi naman sa nananakit ako ng feelings, pero gusto ko lang sabihin sa'yo na medyo nagmumukha ka na talagang matanda. Tingnan mo yung salamin. Am I lying? Well, sige. Sige na nga. Bibigyan na nga kita ng mamaya. Alam mo na, may na-realize talaga ako. Na-realize ko na meron palang way na pampa-anti-aging kahit hindi masyadong mahal. Yung hindi mo na kailangan pumunta kay Vicky Bello. Mamaya, stay put ka lang dyan, mag-relax ka lang habang umiinom ng tubig. Tubig sasabi sa'yo, pampatandayang soft drinks. Magtubig-tubig na lang muna yung malamig para ma-refresh ka, mukhang dehydrated. Anyway, magandang hapon pala ha sa mga naiinip. Well, kung naiinip ka, saktong-sakto ka lang natambayan, dito ka muna, huminga ka ng malalim. Take a deep breath for 4 seconds. Come on. Okay, ready? Breathe in and breathe out. I-relax ang muscles sa katawan. One more time, breathe in and breathe out. Medyo amoy karne pero pwede na yan. Okay, one more time. Breathe in and breathe out. Okay, para naman sumarap lalo ang iyong paghinga at ang iyong tenga. Here's another Feel Good Music ngayong Feel Good Friday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Patikimin niyo yan. Wala kayong maririnig sa akin! Kakanta ka ba o hindi? Alagang astro